Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Hunting tayo ulit after ng mga 7 days. So ito, may pagkakataon tayo ulit na mag hunting. Ito yung dating binantayan natin noon. So bali dyan kasalukuyang ina-harvest nila yung mais. So subukan nating bantayan ulit ito guys, kung may padapo tayo dito. Kasi ano, tulad ng dati, tuloy-tuloy yung mga nagtatrabaho dyan, kaya napakaingay. Muli, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at click na rin po yung notification bell para updated kayo kung nagustuhan nyo muli yung content natin sa araw na to. So sa palagay ko medyo tagilid tayo, pero subukan pa rin nating bantayan. Okay, tingnan natin kung may mapadapo tayo. Pero kung tagilid talagang wala, uwi na tayo, kasi magsasayang lang tayo ng oras sa pagbabantay kung walang dadapo. So ayan, nakarami na naman tayo ng daldal, yung dating kura natin nun. Okay, same distance, 30 yards. Okay, stay tuned para matigil na yung daldal natin. Sit muna tayo ng ating side cam. So yung ating side cam, yung dati ang kinuha ko kasi may nag-comment na sabi niya mas maganda raw yung dating gamit natin na side cam kaysa yung pinairam sa atin. Ayan, nalagay na natin yung dating side cam natin. Parang mas maliwanag yung kuha nito guys kaysa yung pinairam sa atin, kaya ito binalik. Yung kasi guys napaka blurred. So lagay muna natin yung magazine natin. Yan, para sa mga hindi nakakalam, ito yung magazine natin, 9 shots. Okay, stay tuned. So dito lang nilalagay. Ayan. Okay, stay tuned. Maghintay tayo kung may mapadapo tayo. Time check, alas 9:16. Okay. So yun guys, may 4 na tayong patama, di pa natin napulot. Medyo sunod-sunod yung dapo nila guys. Mamaya na natin pulutin yung 4 na patama natin. 15 minutes na yung nakalipas. So may 4 tayong pupulutin. So tara, pulutin na natin. Zebra dab, isa, 2, zebra dab ulit, 3, zebra dab. 3 lang yung napulot natin guys. Meron na naman tayong hindi nahanap na isa. So mamaya hanapin natin ulit. Possible na nasabit lang dito. So mamaya ko na lang hanapin ulit guys. Hopefully nasabit lang dito, kasi may mga maliit na baging kasi. So hanapin ko ulit mamaya guys. Tayo sa ating kura. So yun, nakabalik na tayo sa ating kura. Sayang naman kung hindi natin pulutin yung isa. Okay, stay tuned, abang-abang pa tayo.
May 4 na ulit tayong pupulutin. Tapos, uy, may dumapo. So yun guys, may 5 piraso tayong pupulutin. Tapos hanapin natin ulit yung di natin napulot kanina. So tara, pulutin natin. Hopefully na mapulot natin lahat ng 5. So bali may tinira ako dito kanina, short distance. Bali nag-compensate tayo. May ito. Tapos may 5 pa. Sebradab. Ito, so may isa tayong tukmo. Oh, may isang tukmo. Tapos hanapin pa natin yung 3. Uy, parang may lumipad dito. So may patama tayong daplis guys. So ito, daplis talaga guys, butit naabot natin. Red collared. Ayan o, may 2 pa. Ayan o, magkatabi lang. Ayan. So ayan, tinitingnan ko pa yung hindi ko napulot kanina, yung mga unang patama natin. So ito guys oh, napulot natin lahat yung 5 piraso. Isang tukmo, isang red collared, tapos 3 sebradab. Alright, so hanapin ko pa yung isa para din naman sayang. So wala, hindi talaga natin mahanap. So balik na tayo sa ating kura. 5 piraso plus yung 3. So naka-8 na tayo guys. So nangungulimlim na. Parang uulan ito, pero tagan pa natin maghintay. So stay tuned. So may 2 tayong pupulutin guys. Bali naka-10 na tayo. Wag muna nating pulutin, hintayin muna natin, baka may dadapo pa. So alas 3 na, pwede na tayong umuwi kasi okay na yung nakuha natin. Pero 30 minutes pa, maghintay pa tayo, baka sakaling may dadapo pa. Okay, stay tuned. So mamaya na natin pulutin yung 2. Nangungulimlim na, mukhang uulan na eh. So pulutin na natin yung 2 kasama natin. So naka-10 na tayo at magligpit na tayo ng ating mga gamit kasi parang parating na yung ulan. Sebradab. Saan yung isa? Ayun. Ayan. 10 na tayo. Tsaka ang problema, ayan o,
ulan na yang paparating na yan, ulan na. So tara, magligpit na tayo. Ano, talagang babagsak na rito yung ulan. Okay, ligpit na tayo. Ayan, yung nakuha natin 10 piraso guys. May isang tukmo, tapos isang red colored, tapos yung iba zebra dab na lahat. Ayan, so nakasampu na tayo. So ayos, not bad. Okay, uwi na tayo. Ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat sa inyo. Sa mga parating nanonood sa ating hunting content. So hanggang sa muli, para naman po sa mga bago pa lang na nakapasyal sa ating YouTube channel. So paki-follow na lang po yung YouTube channel natin. At click na rin po yung notification bell para always updated kayo sakaling mag-upload ulit tayo ng ating content. So ayan, hanggang sa muli, maraming salamat sa pananatili nyo sa ating YouTube channel. At sa mga basher po natin dyan, yung parating sinasabi natin, good vibes lang tayo. So dito na po tayo sa ating motor. So hanggang sa muli, maraming salamat. God bless. Peace out.